Hello guys, gandang araw, gabi na pala. Meron na ulit akong na-order from Amazon is a electric drill na cordless. Dami to siyang gamit, pwede mo pang drill, pwede mo screwdriver na ano. Ano pang iniintay natin? Buksan na. Ating buksan kung anong laman nito. Okay. Ito siya guys, oh. Okay, Stanley na hammer drill. 2 years ang warranty. So, pwede siya pang gumawang screwdriver, pwede siya gawing screwdriver, electric drill, pwede rin pang hammer. So pwede sa plastic, wood, tsaka semento. Ito ay 18 volts. 18 volts guys. Na Stanley. So, buksan natin kung anong laman. Ito tayo. May casing, no? May ano, carrier. So, maganda siya. So ito na yung ano niya, manual. So bago gamitin ng mga ganito guys, dapat magbasa ng manual. Lalo na first time kong gumamit itong ganito. Oh, ito yung laman. Okay. Ito yung casing, ito yung laman. May dalawang battery, ito tsaka ito, lithium, 18 volts. Tsaka charger. Ito yung battery guys. Battery. Okay. 18 volts na lithium battery. Ito na yung naka-attach na ganito lang pala pang tanggal. Press lang to. Okay, testingan natin kung may karga ba yung battery. Oops, may ilaw pa. May LED light dito guys para ma-guided yung pagka madilim yung titirahin mo. So, dito mo lang ikutin kung maglagay ka ng ano dito, either drill bit or yung driver, yung screwdriver. Pero maganda, may ilaw siya. May ano siya dito guys, so may speed siguro to. From 2, 4, 6, 8, 10, 12, hindi siya speed, parang torque. Torque siya. May ikot naman. Tapat mo lang number kung anong gusto mong torque. Siguro mga low speed siguro to, torque. Para to sa mga sementado. Para mas malakas siya.
Nagbo-bore talaga siya ng hole pagka semento or kahit yung metal. Tapos dito tayo sa 22 para mabilis ang ikot. Para to sa mga screwdriver siguro. Meron din naman dito. Ito yung drill niya. Hammer drill. May nakatatak na hammer. Ganitong tatak na dito. Tapos may ito yung torque siguro. 1 and ito 2. Mas mabilis. Tapos pag 1 slower. Tama guys, ito yung speed up to 22 speed. Tapos ito yung torque. Pagka mas malakas siya, mabagal ng konti. Kasi syempre para sa mga matitigas na bagay na. So, siguro mag-enjoy na ako nito sa pag-uwi ko sa Pilipinas. 2 battery, may reserva. So pag naubos, charge tong isa. Pag naubos, palit lang. Parang maganda na siya. Tsaka, itong nasa gilid guys, di ko alam kung ano, pero pindutin natin para ma-try natin kung ano to. Ito yung reverse. Ganun mo lang sa kabila. Clockwise na siya, ikot. Tapos pindutin mo sa kabila, counterclockwise. So ito yung reverse. Okay? So dito lang ikutin sa dulo para maglagay ka ng drill bit o yung screwdriver. Ito na, lumabas na. Dito ka higpitan mo dito. Pag pinahigpitan mo, dito mo ikutin. Okay? Wala lang siyang kasamang drill bit guys, or screwdriver man lang. Tsaka dito, dito sa may paanan, may lagyanan ng drill bit or screwdriver dito. Dito na yan siya. Maganda siya, 22 yung speed niya dito, abot. So, okay na. Ganda na. Nabili ko lang to ng 499 SAR, Saudi Riyals. Sa atin kaya, sa Pilipinas, magkano kaya to? Pero naka-sale din to guys. Siguro nasa mga 700 SARS. 700, 800. Tapos naka-sale, 499 na lang. 2 pa battery. May charger pa. Okay? Ano siya? So, lagyan na natin ulit sa 18 volts lithium battery. Stanley. Pero made in China din ata to. Okay. Volts. Tapos itong charger na to is 220 to 240. Tapos 50 to 60 hertz. Made in China. Battery, 2. So guys, maganda. Solid sa 499 reals, nasa mga 7,000 kung i-convert sa Philippine money. Okay, siya.
Yung torque niya abot ng 45 Newton meter. 45 Newton meter, so malakas-lakas na. 2 years warranty. Ito na yung likod. Ito yung likod at ang harap. Okay guys. Masubukan ko na to, malapit na. Okay. Sige, hanggang doon na lang. Salamat sa Amazon SA.